Hello everyone! Welcome again to my channel! Alam nyo ba guys na meron tayong napakagandang topic ngayong araw? Alam nyo ba na siguro hindi naman nalilingid sa ating lahat na noon pa ay maraming mga scammers dyan. Pero hindi rin natin alam na lalo pa pala silang dumarami kahit alam na nila na may mga taong hindi na nila kayang lokohin. Pero may naloloko pa rin pala sila. At nabiktima 'yan, yung tita ko nabiktima ng uh, siguro mga anim na beses na. Buti na lang na hindi dito kami. Kung walang nagpapaalala sa kanya... Talagang makukuha na na talaga siya ng pera... Buti na lang wala talaga siyang pera... Paano kung meron siya? Eddie Wala... Mai-scam talaga siya... Ginagawang. Ang mahirap kasi yung mga scammer... Madalas ay pumupunta sila sa mga... Uh, sa mga ibang mga apps na... Hindi naman talaga sila kasali dapat doon. Kagaya ng StarMaker... 'Di ba yung Star Maker mga kumakanta-kanta lang, kung hilig mong kumanta doon, doon mag -e enjoy kang kumakanta. Eh, mahilig kumanta si tita. Lagi siyang kumakanta doon, marami siyang mga fans, syempre maganda yung boses niya. Ang naging problema lang, may mga nagme-message sa kanya doon, na mga taong, wala naman silang mga kanta sa kanilang account sa Star Maker. Ngayon ay, yun ang ginagawa nilang daan na nagkipag-chat sila sa ibang mga na may account doon at pagkatapos ay ini-scam nila. Kunwari, liligaw-ligawan, uh, para bang uh, magtataka ka ilang taon na ang auntie ko, 65 years old, liligawan pa ng mas bata sa kanya, yung mga 48 years old, ganyan, mga 50 eh, magtataka ka bakit? Eh, lagi ko naman sinasabi, wag siyang magtitiwala. Eh, tapos biglang, sila daw ang nag insist na magbigay sa kanya ng, uh, nag magpapadala ng package, tapos sa package daw may pera. O, binayaran na namin, wala ka nang kailangan bayaran. Yun ang gano'n ang sinasabi nila. At pagkatapos, kunware uh, kunwari, may mag-message -me sa'yo ng mga international shipping company na sinasabi nila sa iyo na andito na yung package mo, dumating na sa Cebu, kaya lang may mga documents na kulang, kaya kailangan mong magbayad ng ganito, ganyan. minemessage nila yung auntie ko through email. At doon mababasa, ang sabi nga nila ay eh, confidential yon At bawal ipakita kung hindi naman para sa'yo yung message na yon ay i-delete mo. Diba? Ba't mo i-delete? ebidensya nga yun eh. Alam nyo ba yung ginagawa nila na uh, niloloko nila? Meron na rin na loko dito sa amin. Nakikipag-chat siya na parang yun, ganun. Parang nililigaw-ligawan niya ang isang balo. At pagkatapos ay, kunwari magdadrama na kailangan niya ng ganun. Babayaran din siya. Nagpadala naman. Nagpadala naman yung taga rito sa amin nagpadala ng pera, na niwala sa bola-bola ng ano, kahit na hindi nila nakikita ng video call, kahit na puro chat lang na hindi naman nila alam kung sila nga yung nasa picture ay nagpadala pa rin, nagpaloko pa rin. Ibig sabihin, kung kagaya ko na ayaw kong nagpapaloko ng mga ganoon hindi ako na pag nag nagtitiwala o nagpapaniwala sa mga ganyan. May mga tao naman palang kayang-kaya nilang lokohin. At alam mo ba yung mga nililigaw-ligawan nila kagaya nung auntie ko? Sabi nga niya, sabi ko sa kanya, eh, huwag kang maniniwala dyan. Ang sabi niya, eh, naglilibang lang naman ako, eh. Kahit na sa tingin ko, hindi naman totoo. Uh, ano naman daw, um, at least parang masaya siya na may nagsasabing I love you sa kanya, kahit alam niyang hindi totoo. Oo, andun na nga ako eh. Sige, naglilibang siya. Pero may pumapasok na pang scam yung ginagawa nila. Kaya ang sabi ko, doon sa nag scam sa kanya, huwag ka nang manluloko dahil alam ko, scammer ka. At ayaw pa nilang matanggap sa sarili nila na scammer sila. Galit pa, sabi niya, huwag kang magsasabi ng ganyan. Ganyan, ganyan, di mo alam yung sinasabi mo. Eh, sa tingin ko, wala naman, di ba? Paano ba naman sila magpapadala ng package na may pera? ba diba, yung pera, kayang-kaya namang ipadala sa mga kagaya ng Western Union. Eh bakit sila isisingit sa isang package, tapos ipapadala nila yung picture ng package na ibibigay sa'yo? Napaka-imposible. Makikita mo, pili ka dito, anong gusto mong sapatos. Anong gusto mong alahas? Anong gusto mo? Bibigyan kita ng cellphone, tablet, kung ano-ano pang ibibigay nila. Kasi ako, ayoko nang magpapaloko dyan eh. Kasi dati, meron na rin nag uh, chat sa akin ng ganyan. Through email siya nag-send sa akin ng message. Kasi daw hindi naman daw siya parati sa mga uh, mga social media gaya ng mga Facebook. Ah, uh, nag-e-email lang daw siya kasi nasa barko siya at bawal daw sa kanila yung nagpe-Facebook kaya through email siya. Maraming mga dahilan. Na kunwari nililigaw-ligawan kanya, gagamit sila ng mga picture na kahit hindi sila yun. At pagkatapos ay uh, babulahin ka. Uh, mararamdaman mo naman na bola-bola lang yun eh. Kaya lang Uh, tapos bigla-bigla, laging nang ganun yung style nila yung magpapadala sa'yo ng package tapos uh, sabi ko, hindi ako mihingi sa'yo ng kahit na ano sabi niya, ako, ako yung gustong bigyan ka alam mo ba, talagang mamamangha ka talaga kung yung ibibigay niya ay totoo eh alam mo ba yung nakalagay daw meron daw laptop, may tablet, may cellphone na apple pa tapos meron daw sing-sing singsing, engagement ring daw 'yon para sa akin. Tapos natatawa pa nga ako, sabi niya size 7 'yun eh, sigurado size 7 naman yung uh, pala sing-singan ko daw. Tapos meron pa daw mga damit, may mga chocolates, kung ano-ano pang nilagay doon. At sabi niya, "Huwag kang maingay dahil doon sa laptop yung lagayan daw ng battery." naglagay daw siya doon ng pera ng 2,500 pesos. Kaya kung bago, bago ka pa lang na nag-chat-chat, bago ka pa lang sa mga cellphone o gumagamit ng laptop na may mga kachat ka dyan, akala mo talaga totoo eh. Tapos magbibigay sila ng mga transaction number na kung uh, i pipindutin mo yung number na yon ay may lalabas nga sa Google na nakalagay doon ang picture ng isang package. Pero ang totoo napakadali lang naman gawin ng mga yon sa internet, di ba? Yung mga picture kukunin lang nila sa Google o kahit saan para ipakitang ganito o ganyan ang ibibigay sa iyo. Pero ang lahat pa lang yon ay puro pa pam pag, pa, <laughs> ano ba yan? Pang-i-scam. Diba? Wala na talaga silang magawa sa sobrang hirap ng buhay. Ganun ang ginagawa nila. Nanloloko sila at kung may magpapaloko naman ay ayun, nagkapera sila. Kasi ang ang sasabihin nila eh yung package na 'yon kailangan mong bayaran. Nung ako may tumawag sa akin, sabi nila ito ito ba yung si ganin ganito ganyan ikaw ba yun? Sabi niya yung ano, meron ka package na dumating dito, i-deliver na namin sa inyo, ano bang kulay ng gate nyo? Sabi niya sa akin. Sabi ko, walang kulay yung gate namin. <laughs> Tapos, ang sabi kong ganun, um, kung yung package na yan, ay may kailangan akong bayaran, wag nyo nang ipadala dahil wala akong kapera-pera. Kung gusto nyong ipadala, ipadala nyo, pero wala akong pera. di ba diba? Kasi, alam ko marami rin na ano man akong nababalitaan na ganun na may totoong dumating na package tapos babayaran nila tapos pagbayad pagbukas ng package wala naman palang laman kundi puro kahon puro bato di ba wala ka namang mapapakinabangan don yun talagang inaano lang nila yung pera kagabi nakachat ko yung nang i-scam kay tita ko ang sabi kong ganun, wala naman pera yung tita ko. Ni hindi nga yan kumikita ng isanda, isandaan kada araw. Ka kada araw, wala naman sandaan ang kita niya. So, iiskamin mo yun. May sapat lang naman para sa pangkain niya. Wala naman siyang anak, wala naman siyang asawa, di ba? Tapos, lulukohin mo pa yung tao. Kaya nga sinasabi ko sa kanya, na walang pera. Sabi niya, kung ah, magkano man yung meron ninyo, makipag-transaction kayo dun sa shipping company. Sabi, hindi ko na siya sinagot kasi wala nang kwenta para makipag uh, debate pa ako dun sa lalaking ng lolo ko na yun. Pati ako, parang gusto niyang iskam eh. Kala niya, maniniwala ako sa mga sinasabi niya. Sabi ko talaga sa kanya, kung gusto mong magpadala ng pera, magpadala ka True Western yun yon, Kasi sabi daw eh, may pinadala daw na mga surprise, may gifts daw sa tita ko dahil malapit na yung birthday. Pero, syempre, hindi naman totoo yun, diba? Kaya babala sa mga bago-bago pa lang na humahawak ng cellphone sa mga tita, sa mga nanay, na walang kaalam-alam na may mga nang-i-scam pala dyan. Sana naman sa mga scammer, wag naman ganyan. Bakit naman niloloko nila yung kapwa nila? Eh, hirap na hirap na nga. Yung iba, oo, siguro may pera. Wala, walaman man sa kanila yung perang yun. Ang naalala ko pala, ang sabi pala sa akin, nung sinabi ko sa kanyang walang pera yung tita ko, ang, ang sabi niya, ang sabi ko sa kanya, yung halagang pinababayad nyo sa kanya na mahigit na, uh, $1,660 o mahigit ng sa pera namin kung ipapapalit mo yung dollars na pinababayad na yun eh, maghahalaga na yun ng 100,000 plus dito sabi kong ganun hindi namin afford na magbayad ng gayon sabi niyang ganun sabi ng ganun sa akin uh, paano niyan? Pare pareho tayong makukulong sabi daw, makukulong, damang kami makukulong wala naman kaming pinipirmahan na anong kailangan bayaran, di ba? Tapos meron siyang binigay na parang email address ng shipping company para ipadala. Meron talaga siyang pinakitang resibo na katibayan na nagpadala siya ng package. Sabi niya binayaran ko na lahat 'yun. Ganun-ganon tapos oh, sabi ko sa kanya, bakit may pinababayad pa sila? Ang laki-laki. Sabi niya ganun. Paano niyan? Sabi niya ganun. Naglagay pa naman ako ah, wag kang maingay. Naglagay ako ng $7,000. $7,000 sabi niya doon daw kukunin sa package yung pambayad sa mga sa mga maghahatid ng package. Yung mahigit na 100,000 o higit pa doon. Doon kukunin sa sa package Paano pa naman maniniwala nang ganun, di ba? Sino ba naman ang hindi mo naman nakikita? Kahit sa video ko lang ay magpapadala ng ganong halaga. Kung wala silang ibang gusto, kundi ang makapanloko ng kapwa. Kaya tayo guys, maging matalino tayo sa mga nakakausap natin. Kung wala rin namang kwenta, huwag ka nang makipag-chat. Lalo na kung hindi mo namang kilala. ba diba? Alam nyo naman, may mga hidden agenda yung mga yan sa hirap ng buhay, hindi sila magtrabaho. Mas gusto pa nila ang manloko sa kapwa. Ayun lang guys sa mga paalala. Parang putla-putla ako at <laughs> Yun guys, paalala sa lahat na huwag tayong magpapaloko. Lalo na sa mga hindi natin kakilala. Minsan nga kilala mo na eh, lolokohin ka pa eh. Yung pa kayang hindi mo kilala at yung iba nagpapanggap pa talaga ng mga foreigner. <laughs> Guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, sana ay mag-subscribe kayo sa aking channel. At kung meron kayong mga gustong topic na ating pag-uusapan, i-comment nyo lang dito sa ating video. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Thanks for watching and God bless you. Bye-bye!